Hello guys! Andito na naman po ako, si Cutierainor, at meron na naman akong bagong vlog na ihahatid sa inyo. Ang vlog natin po ngayon ay unboxing. Ako ngayon ay mag-unbox ng hairdryer na na-order ng amo ko sa... Saan yung na-order ko? HK. By HK na. Ako yung mag-unbox. Guys, tara, samahan nyo akong mag-unbox ng hair dryer. Tara! I-open na po natin yung box. Huwag kakalimutan, mag-iingat po tayo sa pag-open din. Baka tayo ay masaktan. Ang pag-ibig ko sa'yo. Sabay ka. Madalas-tas po yun. Hindi ko makapusa. Okay. Box na talaga siya. Basahin nga natin yung information. Wow, mahal guys ha. 3,380 HKD. Hindi naman ako yung bumili nito. Unbox lang na. A few moments later. Ito po yung nalaman ng card. Meron siyang warranty. Nakasulat na 2-year warranty. From HK. Yung pangalan ng product model is HD03IRIRFU. And then meron siyang 2-year warranty from the store na pinili nito. This warranty card is valid in Hong Kong and Macau. Presenting this warranty card. And the original invoice warranty service will be provided at the designated service center. Nice. 2-year warranty. So, subok talagang matibay itong A few moments later. So heavy. Meron siyang nakasulat ng ilang kilograms. This is 2.64 kg. Ayan, pala mabigat. So, ito na nga po siya guys. Yeah, is Dyson Supersonic. Isa siyang fast drying, no extreme heat, engineered for different hair types. This helps protect a natural shine, smooth controlled styling, re-engineered styling attachments. May papakita ko sa inyo yung mga specifications niya ng hair dryer na to. Dyson Supersonic, meron siyang mga iba't ibang styling. Makikita, meron siyang styling concentrator sa loob, smoothing nozzle, diffuser, at saka yung gentle air attachment niya. Yung Dyson Supersonic is engineered for different hair types, and meron siyang features na ganito. Has so many specifications po. Talagang ano siya. Subok na matibay na product. A few moments later. Open na po natin siya. Ang dami natin matibay. Para ma-open siya. Dami ng specifications, ang dami ng mga style na pwedeng mag-abit ng hair dryer na to.
yung kanyang body at saka yung connector, yung kanyang saksakin. Safety hub. Tapos dito yung ibang features niya. Meron siyang foldable. Hindi ko alam para saan ito. Ito yung kung niya yung diffuser na pwede ilagay doon. Pwede ito dito sa ito. And then ito yung isang feature dito isa. Dito yung mga features niya na iba. This one na is for the styrofoam sensor. Sa style. At meron naman yung isa naman is for nozzle niya. Smoothing nozzle. Kakabit lang din. Ito yung gentle air attachment niya. Gentle air attachment niya. Ayan siya. Meron siyang nakasulat na manual kung paano siya gamitin, and then meron siya dito parang welcome note or information for the hair dryer. Ibang language niya. Okay. Okay guys, try po natin kung paano mag-work tong hair dryer na to. So, dito yung kanya yung power button, yung on-off. And then dito yung temperature control. Yung sa red ay yung so hot. Blue naman po is the cold shot. Cold shot, ito yung sa hot. Cold shot po niya dito, and then this one is for the hot temperature. At ako'y naiinitan na. Dito yung air inlet niya. Kung saan lumalabas yung hangin. At saka yung removable filter cage niya. Let's try. Parang air. Ang sarap. Oh my God! Wow! Yeah. Ito naka-fold pa lang siya. So, pinat ko pala yung fold niya. So, yun siya. Ilagay yung, ito yung fan. Ito yung hot. So, yung parang nag-hearing yung feeling niya. Stop na. At ay nagugulang buhok ko. Ito. Try natin yung isa pa.